So hi everyone, so welcome back. So for this video, i-discuss natin yung chapter 5 ng ating business finance, which is all about the basic long-term financial concept. Okay? So dito sa topic na to or dito sa chapter na to, madidiscuss natin yung mga different theories, ano yung mga different concepts or mga konsepto, at saka mga terminologies na may encounter natin when it comes to investment. So also, meron din tayong mga computations dito sa chapter natin, which is all about the simple interest, compound interest, present value, and future value. Kasama na rin dito yung mga annuities. Okay? So madidiscuss natin yan sa mga succeeding slides natin. So before we start, bigay lang muna natin yung ating mga learning outcomes or yung mga learning objectives natin. So for the learning objectives, at the end of this video, we will discuss, or the students will be able to calculate the future value and present value of money. Number two, the learner should be able to compute the effective annual interest rate. Number three, the student should apply the mathematical concept and tools in computing for finance and investment problems. And number four, explain the risk and return trade-off. Okay? So, sa pinakauna nating basic financial concept, okay, yung financial concept na madidiscuss natin ngayon is about the time value of money. Okay? Anong meron sa konsepto ng time value of money? So, kapag may nakita kayong word or may nakita kayo sa exam or sa quiz na TVM, ang ibig sabihin ng TVM, time value of money. Okay. Now, ano meron dito sa time value of money? Anong meron sa konsepto ng time value of money? Ang sabi dito, the money you invested today is worth more than the money you invested at any point of time. Okay? Now, kung kayo ay papipiliin, halimbawa, kung kayo ay papipiliin, kailan nyo gusto mag-invest ng pera? Ngayon ba? Sa susunod pang bukas? Sa susunod ba na linggo? Sa susunod na buwan? Sa susunod na taon? Or after 30 years? Kayo. Di ba choice nyo naman yun eh? Di ba? Now, para sa time value of money, when we talk about the time value of money and if we are talking about the investment, dapat natin kino-consider yung time value of money. Okay? Bakit natin kailangan kino-consider itong time value of money natin? Kasi itong time value of money, okay, pinapakita dito na dapat as early as possible, dapat mag-invest ka na. Bakit? Anong meron kung mag-i-invest ako ngayon kumpara kung mag-i-invest ako sa susunod na taon or sa susunod pang mga years, 'di ba? Now, sa time value of money, since kino-consider natin yung time value, okay? Ngayon, kapag early as possible tayo nag-invest sa isang particular investment, halimbawa, kumuha tayo ng insurance ng maaga, kumuha tayo ng investment ng maaga, it has more time to grow and compound. 'Di ba sabi nga dito, time value of money, the money you invested today is worth more than the money you invested at any point of time. So kung tatagalugin natin, yung perang ininvest mo ngayon ay mas malaki kumpara sa perang i-invest mo in the later date or in the future date. Okay? So kung pagkumparahin natin, kung maaga ka nag-invest or kung maaga kang kumuha ng insurance, ibig sabihin, mas malaki yung makukuha nating pera. Mas malaki yung ma-accumulate or makukuha natin na pera. Mas malaki yung growth sa pera natin. Bakit? Kasi yung pera natin, since maaga natin siya or early natin siya nilagay sa isang investment or maaga tayong kumuha ng insurance, yung pera natin, it has more time to grow and compound. Okay? Kaya nga may naririnig tayo, 'di ba, usually sa mga matatanda or sa mga parents natin, o habang bata ka pa or kapag may trabaho ka na, kuha ka na agad ng insurance or mag-invest ka na agad. 'Di ba 'yun yung kadalasan na naririnig natin sa mga parents natin or sa mga nakakatanda kasi kino-consider natin dito yung time value of money. Okay? Mas maganda na mas maaga ka magkuha ng investment or ng insurance para kapag after ng ilang years, after 10 years, after 50 years, okay, malaki na yung perang
ma-accumulate natin. Kumpara naman natin kung late na tayo, halimbawa 30 years old na tayo, 40 years old na tayo kumuha ng insurance or nag-invest tayo ng 40 years old na, hindi na gano'n kalaki yung pera makukuha natin in a certain future. Okay? So, yun yung ibig sabihin ng time value of money. Again, yung pera na ininvest mo ngayon ay mas malaki kumpara sa pera na i-invest mo sa mga in the future or in any point of time. Okay? It also the main reason that you'll want to get started with your investing as early as possible. 'Di ba? Sabi nga natin kanina, if ever na mag-i-invest tayo or kukuha tayo ng investment, start as early as possible kasi mas malaki yung time. Okay? Mas marami yung time na mag-grow pa at magko-compound yung pera natin. Mas malaki yung ma-accumulate nating pera. Yan yung time value of money. Okay? So another basic financial concept na dapat nating malaman is about diversification of your risk in investment. Now, anong ibig sabihin ng diversify? Pag sinabi nating diversify, it means ini-spread mo, kinakalat mo yung mga risk and yung mga investment mo. So why is it important for us na dapat ini-spread natin or kinakalat natin yung investment natin? Para ma-minimize natin or ma-avoid natin yung mga risk na tinatawag natin. We all know na in every investment, sa lahat ng investment, may associated risk yan. Hindi nawawala yan. Okay? In every investment, there's always a risk. Since the future is uncertain, since hindi naman tayo sure, or hindi naman natin alam kung anong mangyayari in the future, so yung mga investment natin is basically associated with some risk. Anong risk yun? Na baka malugi or baka anong tawag dito? Malugi yung investment natin or mawala yung investment natin. Yun yung tinatawag nating risk. Okay? Para ma-minimize natin or para ma-avoid natin itong impact ng risk na to sa investment natin, we need to diversify our investment. So sabi nga dito, don't keep all your money in just a few investment or in just a few asset. Bakit? Kasi kapag ang lahat ng pera mo, nilagay mo lang yan sa iisang investment, paano kung biglang nalugi yan? Kung yung pera mo nilagay mo lang sa isang investment, paano kung nagkaroon ng problema? O di nawala lahat ng investment mo, nasayang lahat ng resources or lahat ng pera mo, which is hindi natin gustong mangyari, di ba? Okay? So in order for us to prevent or kung di man natin ma-prevent para ma-minimize natin yung impact ng risk na yun, we need to diversify. Okay? We need to diversify or we need to spread our investment. Okay? Halimbawa kasi, kapag tayo ay nag-invest sa iisang investment, 'di ba? Sabi nga natin, kapag nalugi 'yon, tapos lahat ng pera mo nilagay mo doon, edi matik na 'yon, wala ka ng investment. Okay? Wala ka nang makukuha doon, balik ka sa zero. O nasayang lahat ng resources mo. Nasayang lahat ng pera mo. Unlike kapag diniversify mo, halimbawa naglagay ka sa investment A, naglagay ka ng pera sa investment B, investment C, investment D. So kung magkaroon man ng isang problema doon sa isang investment mo, at least hindi lahat is affected. Okay? At least may natitira ka pang ibang investment, 'di ba? So unlike naman kung nilagay mo lang doon sa iisa, paano kung nalugi? Di wala na lahat. Oh, 'di ba? Isipin natin 'yon. We need to diversify the risk in investment. Kaya nga sabi nga dito, make sure that you spread your investment over many different asset classes or in different many investment. Okay? So kaya nga may kasabihan nga tayo, do not put your eggs in only one basket. Okay? Lagay mo sa iba't ibang basket 'yan. Para in case mawala yung isang basket, meron ka pang ibang basket ng eggs. Meron ka pang ibang basket ng investment. Okay? Hindi lahat apektado. So yun yung ibig sabihin ng diversify your risk in investment. Okay? Next. Next is about the compounding effects of money. So ano meron dito sa konsepto ng compounding effects of money? Sinasabi dito na yung pera natin is may ability na mag-compound.
meron siyang compounding effects. 'Di ba 'pag sinabi nating compound, ibig sabihin pumapatong or tumutubo or naggo-grow or lumalaki. 'Di ba 'yun yung ibig sabihin ng compound? Now, compounding effects of money, so we when we talk about compounding, okay, it means that your money will grow faster and faster each year as a result of earning money not just on your investment but also the returns from that investment. Now, alam naman natin yung pera natin kapag nilagay po natin yan sa isang investment or nilagay natin yan sa isang, tawag dito, tama, pag nilagay natin yan sa isang investment, itong money natin has the ability na mag-grow pa siya ng malaki or mag-grow pa siya ng mag-grow. Bakit? Kasi nag-earn naman ng interest ang pera. Halimbawa, pinautang mo yung pera mo. O 'di ba? Nag-earn ka do'n. Nagko-compound yung pera mo kasi pinapautang mo and nag-earn ka ng interest do'n. Okay? Halimbawa naman yung pera mo pinambili mo ng stocks, pinambili mo ng shares. O kikita yung pera mo do'n sa pagbili mo ng shares. Paano ka kumikita do'n? Kasi may return ka, eh. Ayan, oh, meron kang return from investment. Kung pinautang mo yung pera mo, anong return mo? Interest. Okay? Paano kung bumili ka ng stocks, pinambili mo yan ng shares? O ano yung return mo do'n? Dividends. Okay? So nag-e-earn or naggo-grow yung pera natin, nagko-compound. Kaya sinabi dito na money has a compounding effects. Okay? So hindi lang naman earnings yung nakukuha natin, hindi lang naman pera yung nakukuha natin, but also increase in the or appreciation in the capital investment natin. So in case na kapag bumili tayo ng stocks, hindi lang naman dividends yung nare-receive natin or hindi lang naman dividends yung return natin, eh. Okay? So mayroon pa tayong other returns. Halimbawa, yung shares natin biglang tumaas yung share price. So nagtaas din yung ating capital wealth or yung capital natin, capital investment. Since tumaas yung share price natin, 'di ba? Tumaas yung value ng investment natin. Okay? So yun yung ibig sabihin ng compounding effects of money. Another. So another basic financial concept is the understand or to understand the stock market. Especially kapag tayo since na ano naman natin, since nabanggit naman natin kanina yung stocks or yung shares. Kasi pwede ka naman mag-invest ng pera sa pagbili mo ng stocks or pagbili mo ng mga shares. Kasi kikita ka rin dun, eh. Ang kita mo dun is yung mga return mo like dividends or yung capital appreciation mo or share price appreciation. Now, kapag tayo ay nag-invest sa isang stock market, we need also to consider the risk associated dito sa stock market kasi hindi gano'n kasimple. Kapag tayo ay nag-invest sa stock market, dapat hands-on ka diyan. Dapat naka-monitor ka palagi kung anong nangyayari sa stock market. Kasi mabilis lang diyan, eh, okey? May fluctuation diyan, bigla na lang tataas yung market price or yung share price, biglang bababa. So, kailangan we need to understand how the stock market works, okay? Alam natin kung kailan tayo magho-hold, alam natin kung kailan natin ibebenta yung mga shares natin. Dapat alam din natin kung kailan tayo bibili ng mga stocks or shares, okay? So, understanding of the stock market can be applied to your everyday finances to help you manage whether it's highs or lows. Okay, gaya ng sinabi natin kanina sa stock market, there's always a fluctuation. Ang stock market, hindi siya gano'n kadali, eh, okay? Kasi you need to, ah, kailangan pag-aralan mo kung paano work or paano yung stock market na nagfu-function, eh. Okay, dapat alam mo kung kailan ka mag-hold, alam mo kung kailan ka magbebenta or magba-buy or bibili ng mga stocks or shares, okay? Now, another is keep a budget. So, eto di naman 'to nawawala sa finance natin, eh. Actually, yan nga yung pinaka-main, okay? Parang pinaka-main topic natin sa finance yan kasi almost lahat ng chapter nababanggit natin ang budget. Especially sa chapter 3, 'di ba na-discuss natin yung mga different type of budgets. Ito meron tayong master budget, cash flow budget, meron tayong sales budget, production budget, etc. Okay? So, alam naman natin why do we need to keep a budget kasi itong budget na 'to, ito yung kailangan natin para malaman natin talaga yung breakdown ng company's finances and learn how to optimize or utilize the company's resources.
Since ang company's resources hindi naman natin pagmamay-ari yan, we need to optimize or we need to utilize efficiently yung mga assets natin or yung mga resources natin. Okay? Hindi tayo pwede gastos na lang tayo ng gastos. Kailangan may budget tayo na sinusunod. Okay? Now, opportunity cost. Okay. So, ito, importante rin to na konsepto sa ano natin sa investment. Opportunity cost. Now, ano meron sa opportunity cost? Ang sabi dito, understand that whatever you spend your time and money is a cost that you cannot spread elsewhere. So, pag tinagalog natin, yung mga pera at yung time na nilagay natin sa isang bagay is hindi na natin magagamit sa iba pang bagay. To make it simple, when we talk about opportunity cost, pag sinabi po nating opportunity cost, ito yung mga opportunity na nawawala sa atin kapag pinili natin yung isang choice or kapag pinili natin yung isang alternative. We all know na in business or in reality, may mga choices talaga tayo. Marami tayong alternatives. Okay? Now, nasa company yan kung anong choice yung pipiliin niya or anong alternative yung pipiliin niya. Okay? Halimbawa, so paano natin mapapakita yung opportunity cost? Ang sabi natin, again, pag sinabi nating opportunity cost, ito yung cost or ito yung opportunity na mawawala sa atin kapag pinili natin yung isang choice or pinili natin yung isang alternative. Halimbawa, meron tayong 10 piso. Kunyari, bata pa tayo. Okay? So, balikan natin nung kabataan natin. So, bata pa tayo, binigyan tayo ng 10 piso ng mga magulang natin. So, ito, 10 piso, masaya na tayo sa 10 piso kasi marami na tayong mabibili during that time. Or panahon ko lang, depende. Okay, basta nung panahon ko, yung 10 piso, marami na mabibili yan eh. Okay? So, yung 10 pesos na yan, kapag binigyan ka ng parents mo ng 10 pesos, ang choice mo, halimbawa, ikaw bata ka, ano? So, ang example natin kunyari meron kang 10 piso, ngayon nag-iisip ka kung anong ipambibili mo sa 10 piso na yon. Ipambibili mo ba siya ng biskwit or pambibili mo ng pogs or text, alam mo yun yung Jolin, 'di ba? Yung nilalaro natin ng bata. So ngayon, mamimili ka doon. Siyempre bata, okay? Namimili ka, iniisip mo, "Hala, sa 10 piso na 'to, ano kayang bibilhin ko dito? Biskwit ba para makain or pambibili ko siya ng mga text, ng mga pogs or Jolin para makalaro ako sa mga kaibigan ko." Ngayon, kapag pinili mo yung isang choice, hindi mo na mabibili yung isang choice. Halimbawa, pinili mo yung pambili mo, halimbawa yung 10 piso, binili mo ng biskwit. Okay? Kasi nagugutom ka, gusto mong ikain na lang yun. Okay? So, kung pinili mo yung isang choice, halimbawa pinili mo na bumili ng biskwit, hindi mo na magagamit yung 10 piso pambili ng Jolin. Kasi napambili mo na siya ng ano eh, ng biskwit eh. 'Di ba? O ganun din naman in vice versa. Kung pinili mo naman na bilhin yung mga text or yung mga pokes or Jolens, wala ka nang pambili ng biskwit kasi napambili mo na or nagamit mo na siya sa pambili ng text or ng pogs or ng Jolen. 'Di ba? Yun yung opportunity cost eh. Okay? Ito yung opportunity na mawawala sa atin kapag pinili natin yung isang choice or isang alternative. But, lagi nating tatandaan, okay? Kapag tayo ay may mga choices or may mga alternatives tayo, we must choose the opportunity that maximize your wealth. Okay? Kahit gaano kadami ng opportunity sa harap mo, kahit gaano karami ng choices sa harapan mo, you need to consider dapat na yung opportunity na pipiliin mo is yung magma-maximize yung wealth mo. So kung ikaw bata, syempre, dapat ang bilihin mo is yung biskwit kasi biskwit makakain mo, bubusog ka pa. Eh kapag yung Jolin, eh nasisira naman yun eh. Papagalitan ka pa ng nanay mo. Pero since bata ka, pinili mo pa rin yung Jolin. O ikaw bahala dun. 'Di ba? Kanya-kanya naman kayo ng choice eh. Okay? So yun yung ibig sabihin ng opportunity cost. Okay, next. Interest rates. Ang interest rates, you must understand how the interest rates and overall rate of returns affects almost everything in your financial life. So itong interest, hindi yan nawawala sa investment. Okay? Hindi rin nawawala yung interest sa mga papautang, di ba? Pagpapautang or kaya umutang ka. Now, ang interest rates, tandaan natin, ang interest rates, depende yan sa point of view. Kapag ikaw yung umutang,
interest expense yun kasi ikaw magbabayad ng interest. Pero kung ikaw naman yung nagpautang ng pera, yung interest mo ay interest income kasi ikaw yung nagpautang. Okay? Now, syempre, as part of the basic financial concept, itong interest rates natin, kinukonsider rin natin yan when it comes to investment. So, syempre, kung tayo ay mag invest ng pera, gusto natin yung interest natin is malaki para mas malaki yung ma-accumulate nating pera, 'di ba? Pero kung halimbawa umutang ka naman, 'di ba? Kapag tayo uutang, mas gusto naman natin yung interest rate mas mababa kasi para mas mababa yung interest na babayaran natin. So gano'n yung interest rate natin. Depende po 'yan sa point of view. Okay. Now, so next naman natin is the basic concept of risk and returns. So ito na napasadahan natin or nabanggit natin siya na kanina ng mga early slides natin. So, ano ba yung returns? Tagalogin mo lang yan, returns balik sa'yo eh. Now, returns is the outcomes or benefits that the investment generates are called returns. Now, kung tayo ay naglabas ng pera or kung tayo ay nag-invest sa isang investment, expect dapat natin na mayroon tayong returns. Okay? Expect natin since naglabas tayo ng pera, since nag-invest tayo ng pera, expect natin may babalik sa atin, may return sa atin. Okay? Assume natin yan or expect natin yan kasi nag-invest ka eh. So, dapat may babalik sa'yo. Okay? Nag-invest ka pa kung walang babalik sa atin or kung walang return, di ba? Hindi naman pwede yun. So, yun yung ibig sabihin ng returns. Ito yung outcomes or yung benefits na makukuha natin sa mga investment natin. Returns. Okay? Now, ano naman yung risk? Ano sabi natin kanina dito? Ang risk, hindi yan nawawala sa investment. Bakit? Since the future is uncertain, so the returns are associated with some degree of uncertainty. In other words, there will be some variability in generating cash flow which we call as risk. So, ano po yung risk na to? So, sabi dito, ang risk is associated sa returns natin. Okay? Yung returns or yung mga expected returns natin or yung mga expected nating makukuha natin sa investment is always associated with risk. Okay? Kasi may instances or may mga situation kung saan yung expected returns mo iba sa actual returns mo. Kumbaga, halimbawa, ine-expect mo na makaka-receive ka ng 20,000 this month o ang na-receive mo lang pala is 10,000. So, nagkaroon ng variability, 'di ba? Iba kasi yung expectation mo doon sa actual na nakuha mo or doon sa actual returns mo. So, doon papasok yung risk. Okay? May mga factors kasi na nakaka-influence or may mga factors na nakaka-affect sa business kaya bumababa yung returns na ine-expect natin. Okay? Since the future is uncertain. Okay? Unless meron kang kapangyarihan na malaman kung ano mangyayari sa future. Di ba? So, the concept of risk, sabi nga natin, risk is the variability. Pag sinabi nating variability, pagkakaiba sa expected return doon sa actual return natin. Iba yung ine-expect mong matatanggap mo doon sa actual na nakuha mo. So risk, it is the degree of deviation from expected return. Pag sinabi lang natin variability and deviation, parehas lang yan eh, pagkakaiba. Okay? Minsan may mga instances, may mga yung expected natin na matatanggap or yung mga expected return natin, iba doon sa actual return natin. Okay? Kaya nga sabi dito, risk is associated with the possibility that the realized or the actual returns will be less than the returns that we were expected. Okay? Pero may mga instances naman na positive naman yung nangyayari. Kung saan yung expected return mo, halimbawa 10,000 lang, pero yung na-receive mo talaga in actual is 20,000. So yun yung gusto nating deviation. Yun yung gusto nating variability na mangyari. Mas mataas yung actual natin kumpara sa expected return. Pero kung mas mababa yung actual return natin sa expected natin, yun yung ayaw natin, syempre. Okay? So let's talk about the element of risk. Okay?
So, meron tayong element of risk which is tinatawag natin unsystematic and systematic risk. So, unahin muna natin yung systematic risk. When we say systematic risk, business organizations are part of the society that is dynamic. Tama naman, di ba? Ang society natin pabago-bago yan eh. Di naman natin mapipredict kung anong magiging trend, hindi natin mapipredict kung anong mangyayari sa future since society is dynamic, pabago-bago yan. Especially, nagkakaroon tayo ng changes sa society just like the economy or economic, sorry, economic, di ba? Like inflation, unemployment rate, di ba? Yung labor force, inflation, di ba? Depression sa economy, yung ano natin, yung economic life cycle ba yon? Sa yon, 'di ba minsan bumababa yung ating economy, minsan tumataas yun, nagbabago rin yun. Siyempre wala rin naman tayong dito nagkakaroon din ng changes when it comes to political and social system, 'di ba? Now, lagi nating tatandaan that systematic risk, since ito yung mga risk or ito yung mga factors that affects the society, most likely wala tayong control dito. Tandaan nyo, sa systematic risk, wala tayong control dito. Okay? Kasi all about economic yan eh. Political and social system. Bakit? May control ka ba sa inflation? May control ba tayo when it comes to unemployment rate? 'Di ba? Halimbawa, kung ikaw business, 'di ba? Wala naman tayong actual direct control diyan sa mga factors or sa mga risk na yan eh. Okay? So, kaya nga sabi dito, various changes occur in the society like economic, political, and social system that have influence on the performance of the companies and thereby on their expected returns. So ngayon, if ever na magkaroon ng problem sa economy natin, syempre it could affect the performance of the business. O since naka-affect siya sa performance ng business, it also can affect the expected returns na inaasahan nating matatanggap natin. Okay? Yun yung ibig sabihin ng systematic risk. Okay? So, most likely sa systematic risk, ito yung mga risk or ito yung mga factors that affects the company and the company has no control over it or direct control over this systematic risk. Now, meron tayong mga iba't ibang systematic risk. So, meron tayong mga interest rate risk, market risk, and purchasing power risk, which is madidiscuss pa natin further in chapter number 6. Okay? So, hindi muna natin siya i-elaborate ng matindi or ng malalim kasi sa chapter 6 pa natin madidiscuss yan. Now, pag-usapan naman natin yung isa, which is yung unsystematic risk. So, sabi dito, unsystematic risk, the returns of a company may vary due to the certain factors that affects only the company. Okay? So, pag sinabi natin unsystematic risk, ito yung mga factors or ito yung mga risk that could affect only the company. Since the company is only affected with this unsystematic risk, most likely, meron po tayong control dito somehow. Okay? Now, ano ba yung mga example ng unsystematic risk? So, examples are raw material scarcity or kakulangan sa raw materials. O di ba may control naman tayo dyan? Pwede naman tayo bumili ng mga raw materials, okay, sa iba't ibang supplier. Okay? Di ba may control tayo dyan sa raw materials scarcity eh. Sa labor strike. 'Di ba kaya naman nagkakaroon ng labor strike or kaya nga naman nagrarally yung mga employees natin kasi merong misunderstanding between the management, 'di ba? And between the employee. Kaya sila nagle-labor strike or kaya sila nagrarally. So pwede naman mapag-usapan 'yan eh, 'di ba? Baka kaya siguro yung mga employee mo kaya siguro nagrarally sa labas 'yan kasi baka meron kang hindi binibigay na rights ng mga employees natin. So may ano tayo doon. Actually meron tayong control, okay? May magagawa tayo diyan, eh, okay? Magkaroon lang tayo ng at least ng talk, okay? Pag-usapan kung anong kakulangan ng kumpanya, anong kakulangan ng mga employees, mapag-uusapan 'yan, eh, okay? May control ang business dito. Also, the management inefficiency. Oh, kung nakikita natin na hindi efficient yung company, alamin natin kung anong problema, okay? May kulang ba tayo sa resources or
may problema talaga tayo sa management natin, sa tao natin. So palitan niyo, 'di ba? Magpalit tayo or magpalit tayo ng manager or magpalit tayo ng mga tauhan kung efficient naman pala sila, 'di ba? O may control tayo diyan sa mga unsystematic risk na yan since it only affects the company. Unlike ng systematic na it could affect the social, the economic, and the political system, 'di ba? Now, so examples of unsystematic risk are the business risk and financial risk. So itong dalawa is further discussed, madidiscuss natin further in our chapter 6. Okay? Next, the concept of return. Okay? So tapos na tayo sa risk. Now return naman tayo. Sabi nga natin, yung return, ito po yung outcome o yung benefit na makukuha natin sa investment natin. Now, sabi dito, return can be defined as the actual income from the project as well as the appreciation in the value of capital. So, ang return or yung bumabalik sa atin sa investment, makakategorize natin siya as actual income from the project or appreciation in the value of capital. So, dito, makakategorize natin yung returns into two components. So, meron tayong number one, yung returns natin pwede maging in form of periodic cash flow, which is in form of interest and dividends, or yung return natin pwede maging form or pwede maging in form of change in the price of the investment called as capital gain or capital loss. Ngayon, sa number one, pag sinabi nating periodic cash flow from investment, yung investment na yung perang ininvest natin, pwede siyang magkaroon na return which is yung periodic cash flow, which is in form of interest and dividends. Halimbawa, nagpautang tayo ng pera. Kapag tayo ay nagpautang ng pera, anong magiging return natin? Ano yung babalik sa atin? Of course, kikita tayo ng interest. Okay? Yan yung tinatawag nating periodic cash flow from investment. Now, another, kapag tayo ay bumili ng stocks, kapag tayo ay nag-purchase or bumili tayo ng mga shares ng companies. Now, anong return natin doon? Anong kikitain natin doon? Of course, dividends. So, since cash dividends to, tinatawag natin tong periodic cash flow from investment. So, yun yung returns natin. Okay? Kapag tayo ay nagpautang, ang return sa atin is interest. Kapag tayo ay bumili ng stocks or ng shares, ang return sa atin ay dividend or cash dividends. Okay? Now, kung hindi man tayo or aside from doon, I mean, aside from dito sa mga periodic cash flow natin, aside from interest and dividends, nagkakaroon din tayo ng returns in form of change in the price of asset kung saan tinatawag natin siyang capital gain or capital loss. So, halimbawa, bumili tayo ng stocks or bumili tayo ng shares. Halimbawa, yung stocks na to, halimbawa, bumili tayo ng stocks ng Jollibee. Nabili natin yung stocks ng Jollibee ng 10 piso kada stocks or kada shares. Ngayon, nung binili natin after ilang weeks, yung stock price natin, yung stock price ng Jollibee is naging 30 pesos. Okay? So it means, nabili ko siya ng 10 piso at yung value niya ngayon is 30 pesos. So it means, nagkaroon ng capital appreciation. Ang tawag doon is capital gain. Okay? Kabaligtaran naman nun kapag bumaba. Halimbawa, nabili mo yung stocks ng 20 pesos. Tapos, ang stock price natin ngayon is 10 pesos na lang. So, bumaba. Kasi nabili mo siya ng 20, pero ang price niya ngayon ng stocks natin is 10 pesos. So, nagkaroon tayo ng capital depreciation. Okay? Tinatawag natin siyang capital loss. Ganun din naman kapag halimbawa mayroon tayong biniling property tapos binenta natin. Halimbawa, bumili tayo ng building. Nabili natin siya ng 1.5 million. Tapos nabenta natin siya ng 2 million. So kumita tayo ng 5 million, 'di ba? So ang tawag doon is capital gain. O kabaligtaran naman nun kapag halimbawa, 'di ba sabi natin 1.5 natin nabili yung building, pero naibenta natin siya ng 1 million lang. So lugi tayo doon ng 500,000. So ang tawag doon is capital loss. Yun yung concept of return natin. Okay? Nagkakaroon tayo ng return
in form of periodic cash flow or in form of change in price of the asset or investment. Okay? Now, discuss natin is itong simple and compound interest. Okay, kapag tayo ay nagpapautang, kung tayo ay umuutang or tayo ay mag-iinvest sa isang savings deposit account, kadalasan ginagamit tong simple and compound interest eh. Okay? Actually, na-discuss na rin naman to sa subject nyo na business mathematics. I think na-discuss nga to sa ano nyo, sa business mathematics pa yun. Basta business math yun eh. So, yan. I-discuss natin ulit yung simple and compound interest. Madali lang naman to. Okay? Now, interest is charged against the use of money by the borrower. So, kung tayo ay umuutang, kung tayo yung borrower, yung interest, ang tawag doon is interest expense. Tandaan nyo ha, sa accounting natin yan eh. Kapag tayo yung umutang, kung tayo yung borrower, yung interest expense yan. Kasi tayo magbabayad ng interest. Pero, kung tayo naman yung nagpautang, kung tayo naman yung lender, okay, kung tayo yung lender, kung tayo yung nagpautang, of course, yung interest, yan ay profit natin. Ang tawag doon ay interest revenue or interest income. Sabi nga natin, ang interest, depende po yan sa point of view. Kung ikaw yung umutang, kung ikaw yung borrower, interest expense. Okay? Pero kung ikaw naman yung nagpautang, of course, may profit ka doon. Ang tawag doon ay interest income or interest revenue. Now, so interest rates is normally expressed in percentage and it represents the peso interest earned per 100 pesos of capital. 'Di ba? Lahat naman na nakikita nating interest most likely or most of the interest rates na nakikita natin is in percentage, 'di ba? So it means peso if peso interest or peso interest earned per 100 pesos of capital. Okay? Now, let's start with the simple interest. Ito napakasimple lang nito eh. From the word itself, simple interest. Okay? Na-discuss na rin naman to sa accounting nyo. Doon sa anong tawag dito? Sa accounting nyo ng adjusting entries kung saan kinocompute nyo yung mga accrued interest, di ba? So, yun. Kung anong formula doon, yun din yung gagamitin natin. So, in simple interest, ito yung formula natin. Interest or simple interest is equals to P times R times T. Wherein, yung ating P, yan yung ating principal amount. R, yan yung rate of interest or interest rate. And yung T, ito yung year or yung time which the money is borrowed or lent. Now, in simple interest, from the word itself, simple interest, yung interest, kapag sinabi nating simple interest, china-charge lang po natin yung interest sa principal amount or original amount. Again, sa simple interest, yung interest ay pinapatong lang natin or yung interest is china-charge lang po natin sa principal amount or sa original amount. Now, para mas magets natin kung paano yung ginagawa natin sa simple interest, meron tayong example na ibibigay dito. So, for example number 1, suppose 1,000 pesos were invested on January 1, 2018 at 10% simple interest rate for 5 years. Calculate the total simple interest on the amount. So, intindihin natin mabuti yung problem. Huwag ka tayo sagot ng sagot ha. Okay? Lagi nating ugaliin na magbasa ng question. So, ang sabi dito, suppose 1,000 pesos were invested on January 1 with an interest of 10% simple interest for 5 years. Now, yung pinapahanap po sa atin, magkano yung simple interest na na-accrue natin sa loob ng 5 years? Magkano yung interest na tumubo sa loob ng 5 years? Okay? Now, based dito, okay, ang gusto nating malaman, if mag-i-invest tayo ng 1,000 sa loob ng 5 taon with an interest of 10%, magkano yung tutubuin natin doon? So, para ma-compute natin yan, gamitin natin yung formula kanina which is interest is equals to PRT wherein yung P, yan yung ating principal amount which is 1,000 pesos.
and yung interest rate natin na 10% or equivalent to 0.10%, 0.10 when kapag pinag-uusapan po natin yung decimal, okay? Tapos yung time natin is 5 years. So ang gusto nating malaman, kapag nag-invest tayo ng 1,000 sa loob ng 5 years with an interest of 10%, magkano yung tutubuin natin? So gamit yung formula, principal amount which is 1,000 times interest rate na 10% or 0.10 times year or yung time natin times 5. So ang makukuha po natin is 500 pesos. Ano ibig sabihin ng 500 pesos na yan? Yan yung simple interest na na-accrue mo. Yan yung interest na tumubo sa pera mo after 5 years. Okay? So kapag ilalagay natin siya sa table, ganito yung magiging itsura niya. Okay? So kung gusto natin ng mas mabilis, gamitin natin yung calculator. Pero kung gusto natin makita yung per year na interest, gamitin natin itong table, which is ito yung long method natin. Okay? Pero hindi dapat palagi tayong nagka-calcu ha. Dapat marunong rin tayo gumawa ng simple interest or compound interest gamit yung table. Kasi may mga times sa exam or sa quiz, papakumpleto yung table. So, dapat alam nyo kung paano kinocompute. Hindi lang tayo magre-rely sa calculator natin. Now, kung ilalagay natin siya sa table, okay? So, from year 1 hanggang year 5, 'di ba yung principal amount natin 1,000? So, ang aim kasi natin kapag nag-invest tayo ng 1,000 sa loob ng 5 years, magkano yung tutubuin ng pera natin? So, 1,000 times 10% interest rate. So, yung total interest natin is 100 pesos per year. Ano bang ginagawa natin dito? Since we are talking about simple interest, pag sinabi nating simple interest, yung interest ay china-charge mo lang sa principal amount or sa original amount. Kaya ganito yung itsura niya. So, principal amount nung year 1 natin na 1,000 times 10%, 100. So, yan yung interest mo for year 1. So, sa year 2, ganun din. Then, 100 pesos pala, sorry. Year 3, 100 pesos. Year 4, ang interest mo, 100 din. And year number 5, 100 pesos. Kung titignan natin, at the end of 5 years, okay, after 5 years, yung perang na-accumulate natin or yung interest na tumubo or yung interest na na-accumulate natin is 500 pesos, which is same doon sa na-compute natin kanina na 500 pesos nung diretso sa calculator. Okay? So, ganyan ginagawa yung simple interest. Lagi niyong tatandaan, ang simple interest po, china-charge lang po natin yan sa principal amount lang or sa original amount. Okay? Now, another. So, example number 2, Chaka borrowed 15,000 pesos for 2 years and 6 months with simple interest rate of 9%. How much thus he owes at the end of that time? Again, sasabihin ko sa inyo, ugaliin yung basahin at intindihin yung question. Huwag kayong sagot ng sagot. Now, ang tinatanong dito, based dito sa example number 2, Chaka borrowed 15,000. So, umutang daw ng 15,000 itong si Chaka. So, itong 15,000 na to is payable within 2 years and 6 months. So, dapat mabayaran niya, okay, after 2 years and 6 months. And may interest ito na 9%. So, kailangan natin magbayad din ng interest after 2 years and 6 months. So, ang gagawin natin, ano bang tinatanong? How much thus he owes at the end of that time? So, ang tinatanong, magkano yung total utang? Okay? Again, magkano lahat ng utang ni Chaka after 2.5 years or 2 years and 6 months. Kasi ang tinatanong, how much does he owes? Hindi naman tinatanong kung magkano yung interest eh. Tinanong ba kung magkano yung interest niya for 2 years and 6 months? Hindi. Ang tinatanong, magkano lahat-lahat ng perang babayaran ni Chaka. So, para ma-compute natin yan, gamitin natin yung formula natin. So, 15,000 which is ito yung principal amount. Ito yung inutang na pera ni Chaka. Tapos yung interest rate niya is simple interest, 9% or 0.09. And yung time natin, 'di ba, 2 years and 2 years and 6 months. So equivalent 'yan to 2.5 years or 2.5 years. Okay? So kung gagamitin natin yung formula natin, 15,000 times 0.09
times 2.5. So, yung makukuha natin is 3,375. So, ano itong 3,375, sir? Ang ibig sabihin yan, sa loob ng 2.5 years, yung 15,000 natin ay tumubo. Okay? Or may utang tayo na interest na 3,375 3,375 pesos. Okay? Yan yung interest na kailangan nating bayaran. Now, ito ba yung sagot? Hindi po. Kasi itong nakuha nating 3,375, yan po yung interest na tumubo after 2.5 years. Ito yung interest na kailangan nating bayaran. Now, ang tinatanong kasi, how much does he owes? Magkano yung total utang or magkano lahat-lahat ng babayaran ni Chaka? So, para ma-compute natin yon, yung principal amount natin, i-plus natin dito yung tumubong interest na dapat nating babayaran, which is 3,375. So, yung total amount due or yung total na babayaran ni Chaka after 2.5 years ay 18,375 pesos. Okay? Kaya ugaliin natin na magbasa, intindihin nating mabuti yung problem. Baka kasi sagot lang kayo ng sagot, oh. O nakita niyo yung 3,375, yun agad sinagot niyo. Eh yung tinatanong kung magkano yung utang lahat ni Chaka, edi mali na kayo agad. Ang dapat, yung final answer mo dapat is 18,000 kasama yung principal eh. Kasi babayaran niya lahat-lahat yung tinatanong. Di ba? So, yan yung example number 2 natin. Kapag ilalagay natin siya sa isang table and gusto nating malaman kung magkano yung magiging interest, pwede naman natin gawin yan sa long method natin sa table. So, for the year 1, 15,000, okay, times interest rate na 9%. So, yung interest natin for year 1 is 1,350. Ganon din sa year 2. Nagkaiba lang tayo dito sa 2.5 years. Bakit? Kasi 'di ba sabi nga natin, 2 years and 6 months. So since 2 years and 6 months, hindi naman buo na isang taon 'tong ano eh, itong pang-ano natin, itong 2.5, hindi naman 'yan isang buo na taon. Kaya ang gagawin natin, yung rate natin, i-divide natin sa 2 since half year lang naman yung na-accrue natin. So 4.5 yung ating rate. So 15,000 times 4.5%. So yung total interest natin ng half year or ng 6 months is 675 pesos. Sir, bakit mo hinati? Eh kasi ang sabi doon 2.5 years eh. 2.5 years or 2 years and 6 months. So yung interest mo, nag-accrue lang ng kalahating taon. Eh hindi naman natin pwedeng i-charge yung buong taon eh. Hindi naman natin nagamit yung pera ng buong taon. Half year lang natin nagamit. Kaya half year lang din natin or half lang din yung interest na i-compute natin. So 15,000 times 4.5%, 675 pesos. Now, para ma-compute natin yung interest na tumubo sa loob ng 2.5 years, 1,350 plus 1,350 plus 675. So, yung total interest natin is 3,375, which is same dapat doon sa na-compute natin kanina, 3,375. Pero hindi yan yung question eh. Hindi yan yung sagot. Hindi yan yung sagot natin. Kasi ang tinatanong, how much does he owes at the end of the year? Magkano yung utang niya lahat-lahat na dapat bayaran. Okay? So, yung total na dapat niyang bayaran is 18,375 pesos. Okay? So, another example number 3, which is ibang problem naman. How long it will take for a 10,000 pesos to be earned or to earn 1,250 interest if invested at 10% interest? Okay. So, ang tinatanong po dito, how long? So, ang mini-measure po natin or yung hinahanap po natin is the time. Kasi binigay yung interest eh. 'Di ba? Sabi dito, ilang taon? How long? Gaano katagal bago yung 10,000 natin ay mag-earn ng 1,250 interest if meron tayong interest na 10%. So, tinatanong yung time. Okay? Yung time yung hinahanap. How long it will take for a 10,000 pesos to earn 1,250 with interest of 10%. Okay, gaano katagal bago tayo maka-earn ng 1,250 na interest kapag mag-i-invest tayo ng 10,000
na may 10% interest. So, para ma-compute natin yan, i-derive natin yung formula. Since yung original formula natin is I is equals to PRT, so since hinahanap natin yung time, so yung magiging formula natin is time is equals to I divided by principal amount times rate, or interest divided by the principal amount times rate. So, I over P times R. So, yung interest natin magkano? So, apply lang natin lahat ng data. Since given naman na yung interest natin 1,250, yung principal amount natin 10,000, yung rate natin is 10% or 0.10. So, yung hinahanap natin is time. Okay, we are looking for the time. So, apply the formula, yung bagong formula natin. Interest, which is 1,250, divided by the principal amount of 10,000 times the interest rate of 10% or 0.10%, 0.10. So, makukompute po natin is 1.25 years. Anong ibig sabihin ng 1.25 years na yan? Ibig sabihin yan, ah, para para magkaroon tayo ng 1,250 pesos na interest, dapat ilagay natin yung pera natin sa loob ng 1.25 years na may interest na 10%. Okay? Yan yung ibig sabihin ng 1.25 years. Ibig sabihin yan, kailangan natin ng at least 1.25 years bago tayo maka-earn ng 1,250 na interest with an or interest rate of 10%. Ganun ginagawa kapag nawawala yung time. Now, paano naman sir kapag nawala yung rate? Okay? Kasi may mga instances or may mga problem na given yung interest, given yung time, pero ang hinahanap ay interest. So, tayo yung maghahanap ng annual interest rate. Okay? So, dito sa example number 4, at what interest rate will 120,000 earn 37,800 interest after 3.5 years? So, ang tinatanong dito is yung interest rate. Magkano daw? Okay? Magkano daw yung interest rate na kailangan natin para yung pera natin na 120,000 ay mag-earn ng 37,800 na interest after 3.5 years. So, since hinahanap natin yung interest, kailangan natin i-derive yung formula. Ay, yung hinahanap natin yung rate pala, I mean, yung interest rate, kailangan natin i-derive yung formula. So, using the old formula, PRT, so since ang hinahanap natin is the interest rate, so rate is equals to interest divided by the principal times time. Okay? Now, so since given naman kung magkano yung interest, sabi doon, ang interest natin is 37,800. Yung principal amount natin is 120,000. Yung time natin is 3.5 or 3.5 years and yung rate natin is unknown. Yan po yung hinahanap natin. Ang gusto nating malaman, magkano yung interest rate na kailangan natin para magkaroon tayo ng 37,800 na interest kapag mag-invest tayo ng 120,000 pesos. Okay? Now, para ma-compute natin yan, apply lang natin yung mga given na available sa atin. So, interest na 37,800 divided by the principal amount, which is 120,000, times time na 3.5% or 3.5 years. So, yung makukompute natin is 0.09 in decimal or 9% in percentage. Now, anong ibig sabihin ng 0.09 or 9%? Ang ibig sabihin niyan, kailangan natin ng 9% na interest rate para yung 120,000 natin ay magkaroon ng interest na 37,800 sa loob ng 3.5 years. Okay? Ganun lang yung ginagawa natin kapag hinahanap yung interest, kapag hinahanap yung rate, yung hinahanap yung time, i-derive natin yung formula. Okay? So, madali nyo lang naman makabisado yung formula natin sa simple interest. Okay? Now, after ng simple interest, discuss naman natin ngayon yung compound interest. Ang compound interest is charged or compound interest is charged on the principal plus any interest accrued
till the point of time at which the interest is being calculated. So what does it mean? Ano ibig sabihin nun? Okay? Anong ibig sabihin ng interest is charged on the principal plus the any interest rate accrued. So ang ibang tawag dito sa compound interest, interest on interest. Iniinteresan mo yung interest mo. So ibig sabihin ng compound interest, yung interest natin, china-charge natin siya sa principal amount natin plus kung meron man tayong interest na na-compute nung last year, isasama natin yon sa computation ng interest natin. Okay, kaya nga sinabing interest on interest. Iniinteresan mo yung interest mo. So most likely, since iniinteresan mo yung interest mo, mas malaki yung interest na makukompute natin kapag ang gamit natin ay compound interest. Now, so ang formula natin para makompute natin yung compound interest, so CI or compound interest is equals to the principal amount times 1 plus I, which is the interest rate, raised to n, which means time. Okay? So again, yung P natin, yung P, yan yung ating principal amount times 1 plus I, which is the interest rate, raised to n, which is the time. Now, again ha, tandaan natin sa compound interest, yung interest is sina-charge natin sa principal amount plus kasama doon yung mga interest na na-compute natin ng mga last year natin. Okay, so iniinteresan mo yung interest. Interest on interest. Now, ito yung i-distinguish natin, no? Tignan natin yung pinagkaiba ng simple sa compound interest. Kung titignan natin, ito yung simple interest eh. Yung simple interest natin, anong sabi natin? Yung interest is sina-charge lang natin sa principal amount. Kaya kung mapapansin nyo, lahat ng years or every year, yung interest rate natin iisa lang. 100 pesos kada taon. Kasi nga, ang interest natin, kina-charge lang natin sa original amount or sa principal amount. Okay? Wherein, dito sa compound interest, ang interest, kina-charge mo yan sa interest, yung interest mo, kina-charge mo yan sa principal amount mo kasama yung mga interest na na-compute mo ng mga nakaraang taon. Okay? So kung malaki yung interest mo nakaraang taon, edi mas malaki yung interest na makukumpute natin ngayon. Kasi sinasama rin natin yan sa computation ng interest natin eh. Okay? Kaya nga tinawag siyang interest on interest eh. Iniinteresan mo yung interest mo. Kaya kung mapapansin mo dito, ayan, halimbawa sa year 1, yung principal amount mo 1,000, tapos yung interest rate mo 10%, so yung interest mo 100 pesos. Okay? So yung 1,000, yung magiging ending balance mo, 1,000 plus 100, 1,100. So itong 1,100, ito yung magiging beginning balance mo ulit. So ito na yung magiging basis mo naman sa computation ng interest, hindi na 1,000. Okay? Yung interest, kinarge mo na siya doon sa principal amount plus the interest na na-accrue mo during the last period. Ayun o, yun ang papansin natin. Yung interest natin, okay, sinasama natin sa computation sa interest yung mga nakaraang interest natin. Okay? Now, para mas magets natin yung compound interest, so meron tayong example. So, example number 1, suppose 1,000 pesos were invested on January 1, 2018 at 10% compound interest rate for 5 years. Now, calculate the total compound interest on amount and the total compound amount at the end of the 5 years. Again, basahin nyo na mabuti at intindihin yung mabuti ang problem. Ngayon, ang sabi dito sa example number 1, mag-i-invest ka daw ng 1,000 pesos nung January 1 with compound interest of 10% sa loob ng 5 years. Okay? So, kung tayo ay mag-i-invest ng 1,000 sa loob ng 5 years with 10% interest rate, ang tinatanong dito, calculate the total compound interest on amount and the total compound amount at the end of the year. So, ang tinatanong po dito, yung interest na na-accrue natin or yung interest na tumubo at kung magkano lahat-lahat ng lahat ng pera natin after 5 years. Kapag sinabi natin compound amount, magkano lahat ng pera natin kasama yung interest.
Okay? So, dalawa yung hinahanap. Hinahanap natin yung compound interest, kung magkano yung tinubo ng pera natin, at kung magkano lahat-lahat ng pera natin after i-plus yung principal at saka yung interest natin. So, para ma-compute natin yan, so gamitin lang natin yung formula natin na principal amount times 1 plus interest raised to n. Okay, so yung principal amount natin 1,000. Sabi natin, mag-i-invest tayo ng 1,000. May interest rate siya na 10% or 0.10 at sa loob yan ng 5 years. Para ma-compute po natin yung compound amount, okay, gamitin na natin yung formula. So 1,000 times 1 plus the interest rate of 10% or 0.10 raised to 5. Now, kung mapapansin nyo, buo pa dito. Okay? Ang, ang tawag dito, ang tip ko sa inyo, para hindi tayo magkakaiba ng sagot sa last or sa final answer natin, as much as possible, wag nyo munang i-round off sa kalagitnaan ng computation or ng calculation. Mag-round off na lang kayo sa pinaka-final answer na sa final answer niyo na mismo. Kasi kung dito pa lang, sa kalagitnaan ng calculation pa lang tayo mag-round off na tayo, mag-iiba talaga yung sagot natin. Baka sabihin niyo, "Sir, tama naman po yung computation ko, tama naman po yung ginawa kong process. Pero po, iba po yung sagot ko, pero malapit naman." Baka kasi ni-round off mo agad eh. Okay, so yung advice lang natin dito, if gagamitin natin si calculator natin, dire-diretso na natin. Wag na muna natin i-round off. Kasi mas maganda kapag dire-diretso eh. Saka na lang tayo magra-round off sa pinaka-final answer natin. At least, pare-parehas tayo ng answer. Okay, yun yung gagawin natin sa exam. Okay? Wag na muna natin, yung gagawin natin sa quiz or sa exam, wag nyo muna siyang i-round off sa kalagitnaan ng computation. Mas maganda, mag-round off kayo sa pinaka-final answer nyo na muna. So, nung ginamit natin yung computation or yung ginamit natin yung formula, ang na-compute po natin is 1,610.51 centavos. Sir, anong ibig sabihin niyan? Pag sinabi natin, itong 1,610.51, yung ibig sabihin niyan, kapag pala mag-i-invest ako or kapag pala mag-i-invest tayo ng 1,000 pesos sa loob ng 5 years with an interest rate compounded annually na 10%, yung pera natin na 1,000 lalago siya. Magiging 1,610.51. So, ito po yung compounded amount. Now, since tinatanong din kung magkano yung interest natin, ito kasi na-compute natin, hindi to yung interest natin eh. Ibig sabihin nito, pag sinabi natin compound amount, yung na-compute natin 1,610.51, ito yung pinaka-total ng pera ng ito yung pinaka-total ng pera natin. Okay? So, after 5 years, yung 1,000 natin magiging 1,610.51. Now, para ma-compute natin kung magkano yung tinubo na interest, okay? Para malaman natin kung magkano yung tumubo na pera doon sa perang ininvest natin. So, yung compound amount natin, yung na-compute natin kanina na 1,610.51, tanggalin mo dyan yung principal amount. Now, yung matitira dyan yung interest. So, ibig sabihin ng 610.51, ibig sabihin yan, ito pala yung amount ng pera na tumubo sa 1,000 natin. Okay? Sa loob ng 5 years, yung pera natin is tumubo ng 610.51 pesos. So, ganyan siya ginagawa. Okay? Again, yung compound amount, ito yung combined amount ng principal plus the interest. Now, para malaman natin kung magkano yung tumubo na interest, tanggalin mo lang dito yung principal amount. Yung matitira dyan or yung magre-reflect dyan is yung interest na tumubo, which is 610.51. Now, kapag ilalagay natin siya sa table or kapag ilalagay natin siya sa sa table, ganito yung magiging itsura niyan. So, kung mapapansin nyo, sa year 1 hanggang year 5, iba-iba yung beginning balance natin. Hindi siya kagaya ng simple interest na pare-parehas 1,000 yan. Kasi yung interest rate natin, charge natin yan sa principal amount plus the interest na na-accrue mo ng mga nakaraang taon. So, halimbawa, year 1, 1,000 yung beginning balance mo. Nag-deposit ka kunyari or nag-invest ka ng 1,000 ng year 1.
So tumubo siya ng 10% na interest, so worth 100 pesos. So yung ending balance mo, 1,000 plus 100, 1,100. So since ito yung ending balance mo ng year 1, ito naman yung magiging beginning balance mo for the year number 2, 1,100. So ito naman yung pagbabasihan natin ng interest. So 1,100 times 10% interest. So yung makukumpute natin is 110 pesos. So 1,100 plus 110 pesos. So yung answer natin is 1,210, which is yun yung ending balance natin for year number 2. O since ito yung ending balance ng year number 2, ito yung magiging beginning balance naman natin for year number 3. So since ito yung beginning balance natin, ito na po yung magiging basis natin for the computation of interest ulit. So 1,210 times 10%. So yung tumubo na interest is 121,000. Okay? 121 pesos, sorry. So kapag inad natin yan, 1,210 plus 121. So yung sagot natin is 1,331 pesos. Okay? So since ito yung ending balance natin, ito yung magiging beginning balance natin for the next year. So ganun lang yung gagawin natin paulit-ulit. Okay? Kung magkano yung ending balance mo, yun yung magiging beginning balance mo for the next year. Okay? Now, sabi nga natin, minsan, wag tayo magre-rely lang sa calculator ha. Dapat alam din natin kung paano mag-compute ng naka-table na ganito. Kasi sa exam or sa quiz, may times na bibigyan kayo ng beginning balance, tapos kukumputin nyo yung interest rate or yung interest, tapos kayo na yung bahala mag-supply or magkumpleto ng mga data dito. So at least alam natin. And mayroon din mga times or may mga question or may mga question sa quiz or sa exam na ang ginagawa, tinatanong kung magkano yung ending balance mo nung year number 3. Tinatanong kung magkano yung interest mo nung year number 4 o at least nalalaman natin kung magkano agad. Okay? So ganun yan. Dapat alam din natin kung paano mag-compute sa table. Now, at the end of the computation, kung papansinin nyo, after year number 5, sa end ng year 5, yung ending balance natin is 1,610.51. So, ibig sabihin, yung 1,000 na ininvest natin nung year number 1, since nagko-compound siya or tumutubo siya compounded annually, so yung 1,000 pesos na pera natin, magiging 1,610.51. So itong 1,610.51, same yan doon sa computation natin kanina. Okay? So yan yung compounded amount. Para malaman mo kung magkano yung interest na tumubo, yung compound amount mo, tanggalin mo doon yung principal amount. So yung matitira, yan yung compound interest. Pero kung gusto mo naman, kung gumamit ka naman ng table, add mo lang tong lahat ng interest. O kapag inad mo lahat ng interest, ang makukompute mo is itong 610.51 pesos. Okay? So, ganun yun. So, another example. Example number 2. Find the compound amount and the compound interest on 12,500 at 6% interest for 8 years. O, tinatanong naman dito, if ever na mag-i-invest tayo ng 12,500 with compound interest annually na 6% sa loob ng 8 years, magiging magkano yung 12,500 natin? Lalaki kaya yan? Tignan natin. So, gamitin natin yung formula natin again for the compound interest, principal amount times 1 plus interest rate raised to n or time. So, we are looking for the interest. So, yung principal natin, 12,500. Interest rate natin is 6% or 0.06 and time natin is 8 years. Now, using the formula, dire-diretsuin na natin yan. So, yung principal amount natin na 12,500 times 1 plus the interest of 0.06 or 6% raised to years which is 8. So, apply lang natin siya sa calculator. Now, sabi ko nga sa inyo, as a tip, sa quiz natin, wag nyo munang i-round off sa kalagitnaan para pare-pares tayo ng answer at the end. So, sa final answer na lang kayo mag-round off. So, kung makukuha natin is 19,923.10. Ano ibig sabihin nito, sir? Ibig sabihin nito, yung pera natin na 12,500, nung ininvest natin siya sa loob ng 8 years with compound interest of 6%,
yung 12,500 nating pera ay lumago at naging 19,923.10. Ito na po ba yung final answer? Hindi pa, kulang pa yan. Ito pa lang yung compound amount natin eh. Okay? Yan pa lang yung combination ng ating principal at saka ng interest. So para malaman natin kung magkano yung interest na tumubo, yung compound amount mo, tanggalin mo lang dyan yung principal amount natin. So yung magre-reflect na lang dyan is yung interest na tumubo. Magkano yun? 7,423.10. So it means, sa loob pala ng 8 years, nung nag-invest tayo ng 12,500 na may interest na 6%, kumita tayo or tumubo yung pera natin ng 7,423.10. Now, kapag ilalagay natin siya sa table, ganito yung magiging itsura niya. Okay? Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, ito yung 12,500 nung beginning balance natin. Ito yung perang dineposit natin for the first year. So, compute mo yung interest rate. So, 12,500 times 6%. So, yung interest na nakuha natin or yung tumubo na interest is 750 pesos. Now, para malaman natin kung magkano yung ending balance, add mo lang. Beginning balance na 12,500 plus the interest of 750. So, yung ending balance natin is 13,250. Since ito yung ending balance natin for year 1, ito yung magiging beginning natin or beginning balance natin for the year 2. So, ito naman yung magiging basis natin for the computation of interest. So, kung makikita natin or kung mapapansin natin, pumapatong-patong yung interest. Okay? Interest on interest. Now, yun lang din yung gagawin natin for the next or succeeding years. Now, kung papansin niyo sa end of computation natin, so at the end of the year 8, yung total amount ng pera natin is 19,230 at 19,923.10. Equivalent yan or same yan dun sa na-compute natin kanina. 19,923.10. Okay, so ganun lang siya ginagawa. Madali lang naman siya. Paano naman kapag semi-annually? Okay. So, ito madali lang naman to. Kapag semi-annually, lagi nating tatandaan, pag semi-annually, 2 beses mo siya i-compound. Kapag quarterly, 4 beses mo siya i-compound. Ngayon, same lang naman ang ginagawa natin sa compound interest eh, kapag annually. Meron lang tayong iibahin dito, which is yung time, at iibahin lang din natin yung rate natin. Okay? So ito, again, anong sabi dito sa problem natin? Accumulate 15,000 pesos for 4 years and 6 months at 7% compounded semi-annually. So kapag mag-i-invest daw tayo ng 15,000 pesos sa loob ng 4 years and 6 months, tapos ang interest niya is compounded semi-annually. So 2 beses natin siya i-interesan or 2 beses natin siya i-compound. So paano gagawin natin nun? So yung principal amount natin, yun pa rin, 15,000. And yung formula natin, yun pa rin naman. May babaguhin lang tayo. Ano? Ito, yung rate and yung time. Kapag semi-annually, sabi natin, 2 beses natin kino-compound. Kapag ang rate ang pinag-uusapan natin, divide mo yan sa 2. Okay? Since 2 beses natin siya i-compound, hindi naman pwede na 7% buo na i-charge natin yung 7%. Hindi pwede yon. So, since 2 beses mo siya i-compound, divide mo sa 2 yung interest. So, yung bagong interest rate natin is 0.035. Okay, so yan yung ating bagong interest rate. Kapag time naman yung pinag-uusapan natin, di ba ang sabi natin, 4 years and 6 months or 4.5 years or 4.5 years. So, ang gagawin naman natin is yung time naman natin is ita-times naman natin sa 2 since 2 beses natin po siya i-compound. Ibig sabihin sa isang taon, 2 beses mo siya i-interesan. Kaya times 2. Okay? Again, para hindi kayo malito or para madali nyo maintindihan or madali nyo matandaan, ang rate kapag semi-annually, divide mo sa 2. Kapag time, i-times mo. Rate, divide, times, rate, divide, time, multiply mo or times mo. Ganun. Para madali nyo maalala. Now, yung bagong time po natin, 4.5 times 2, 9. So, yan yung ating bagong time. Okay. So, using the formula, the original formula, 15,000 which is yung ating principal amount,
times 1 plus interest, yung bagong interest rate na yung gagamitin mo, hindi na yung 7% ha, yung bago na, yung 0.035 raised to 9. Again, yung kukunin mo is yung bagong time, not 4.5, yung bago na. Now, compute nyo lang siya sa calculator natin, tuloy-tuloy lang natin yung calculation natin. Huwag muna kayo mag-round off sa kalagitnaan. So, mag-round off na lang kayo sa end ng computation, which is 20,443.46. So, anong ibig sabihin ng 20,443.46 na yan? Ibig sabihin, yung 15,000 or yung 15,000 na ininvest mo sa loob ng 4.5 years with an interest of 7% semi-annually, yung pera nating 15,000 ay magiging 20,443.46. Yan yung compounded amount natin. Kapag ang tinatanong naman kung magkano yung interest na tumubo sa pera natin, yung compound amount mo, tanggalin mo lang doon yung principal amount. Okay? Now, kapag tinanggal mo na yung principal amount dyan, yung matitira na lang dyan is yung interest na tumubo or yung interest na na-accrue natin. So, ibig sabihin, sa loob ng 4.5 years, yung 15,000 natin with an interest of semi-annually na 7%, magiging tutubo yung pera natin ng 5,443.46. Now, kapag ilalagay natin siya sa table, ganito yung magiging itsura niya. Okay? So, wala palang nakalagay. Pero nakalagay naman yan dapat sa table eh. So, meron tayong sample dyan sa mga succeeding chapters natin. Okay, papakita natin dun sa mga succeeding chapters natin or succeeding slides kung paano yung magiging itsura niya kapag semi-annually. Okay? So, di ko lang siya nalagay dito. Pero, in next chapter natin or next slides, andun nakalagay kung ano itsura kapag semi-annually. Now, paano naman sir kapag quarterly? Ito, gaya nito. So, ito naman, yung 25,000 natin naman, kapag nag-invest tayo ng 25,000 pesos, tapos kino-compound natin siya 8% quarterly, paano po yung gagawin natin dyan? So, gamitin lang natin yung formula and gamitin lang din natin yung mga available datas natin. So, we are looking for the interest pa rin. So, yung principal amount natin is 25,000. Ang tanong kasi, yung 25,000 pesos na ininvest mo, magkano yung magiging pera mo at the end of 5 years at magkano yung tutubong interest sa loob ng 5 years kapag meron kang 25,000 na ininvest sa loob ng 5 years at may interest rate siya na 8% compounded quarterly. Now, pag sinabi natin quarterly, 4 na beses po natin siya i-compound. Now, since ito ay quarterly, may babaguhin tayo sa rate at may babaguhin tayo sa time. Kapag rate yung pinag-uusapan natin, i-divide po natin yung rate sa 4 kapag quarterly at yung time natin is ita-times natin or multiply natin sa 4 since ito ay quarterly. So yung bagong rate natin ay 0.02 at yung bagong time natin is 20. Now gamit natin yung dating formula. So apply lang natin 25,000 pesos times 1 plus the new interest rate which is 0.02 raised to new time which is 20. O apply lang natin yan. Compute lang natin dire-diretso. Huwag muna kayo mag-round off. So, sa final answer na kayo mag-round off. So, yung nakuha natin is 37,148.68. Anong ibig sabihin yan, sir? Ibig sabihin yan, kapag tayo ay mag-i-invest ng 25,000 pesos sa loob ng 5 years with an interest of 8% compounded quarterly, yung 25 pesos at 25 pesos, yung 25,000 pesos natin magiging 37,148.68 after 5 years. And kapag compounded siya quarterly, di ba ang laki? Lumaki yung pera natin kasi 4 na beses natin siyang iniinteresan. Now, so itong 37,148.68 natin, ito yung actual amount natin. Ito yung pinaka-total amount. Now, para malaman natin kung magkano yung interest na tumubo, tanggalin lang natin dyan yung principal na 25,000. So, yung makukuha natin is 12,148.68.
Ibig sabihin niyan, yung interest pala na tumubo sa pera natin sa investment is 12,148.68. Ha? Okay, yan lang yung tatandaan natin ha. Kapag quarterly or semi-annually, tandaan natin, pag semi-annually, 2 beses natin siya kino-compound. Kapag quarterly, 4 na beses natin siyang i-compound. Natatandaan lang natin na may babaguhin lang tayo slight sa rate at saka sa time. Kapag rate yung pinag-uusapan natin, divide. Kapag time yung pinag-uusapan natin, multiply or times. Madali lang yan. Okay? So, next topic natin is present value and future value. Okay?